Aksidente ho. Isa ang patay habang 3 ang sugatan sa banggaan ng 2 motorsiklo sa Barangay San Francisco, Bulan, Sorsogon, bandang 1:30 ng hapon nitong Martes, Hunyo 17. Kinilala ang nasawi na si Eduardo Panelo, 54 anyos, canteen owner at residente ng parehong lugar. Sugatan naman sa insidente ang kanyang asawa na isang guro at ang 2 pang individual na lula ng kasalpukan nilang motorsiklo. Lumalabas sa investigasyon na nag-overtake sa isang motorsiklo at isa pang L300 van ang biktima hanggang sa masalpok nito ang motorsiklo sa kabilang linya. Kasi sa amin na pagtingin sa CCTV footage, ito po si Mr. Eduardo Panelo, nag-overtake po ito una sa isang motor at pagka-overtake niya po doon sa isang motor, may nasa unahan pa na isang L300. Nag-overtake po siya at nabigla na lang po siya na may kasalubong siya na minamaniho din ito ni Iron na isa ding motor po. Parang kumbaga nabigla siya, nabulaga siya kasi medyo, yung L300 po medyo natakpan yung ano ito. Kumbaga nasa likod siya, pagka-overtake niya doon sa isang motor, overtake naman siya doon sa isang isang L300 kung saan nandiyan na yung minamaniho din ng Vehicle 1. Isinugod sa Bulan Medical Center ang mga sangkot na individual, ngunit idiniklarang dead on arrival ang rider na si Panelo. Inilipat naman sa Sorsogon Provincial Hospital ang iba pang sugatan. Based po dito sa report, yung driver po si Eduardo Panelo, diniklara po itong dead on arrival doon po sa Bulan Medical Hospital. Sa ngayon po, yung ibang biktima nasa Sorsogon Provincial Hospital na po. Paalala naman ng otoridad sa mga motorista lalo na sa mga nagmomotor na magdoble ingat at ugaliing magsuot ng safety gears para masiguro ang kanilang kaligtasan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.